Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ala man la nabiyya ba'dahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon ay dadako na naman tayo mga kapatid sa fadailu kalimat la ilaha illallah wa bayanu ahammiyatiha. Ipapaliwanag natin ngayon ang kahigtan, ang kabutihan ng la ilaha illallah at pagpapaliwanag ipapaliwanag natin ang kahalagahan nito. Una, ito ang pinakamalaking biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin. Ha? Na ibinaba dito sa mundo. Ang la ilaha illallah. Sabi ng Allah, yunazilul malaika tabirruh. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbabasya ng mga anghil sa pamumuno ni Anghel uh, Angil Jabril min amrihi mula sa kanyang kautusan. Ala niya siya o at may daladala silang revelasyon na ipdadali nila sa kanyang alipin na sino mang naisin ng Allah na gawin sugo. An ang at Maguutos ang sugo na yun sa mga tao na sasabihin niya sa mga tao ang la ilaha illallah na wag kayong sumamba maliban sa Allah na siya lamang ang Diyos na karapat-dapat sambahin ila illa ana fattaqun at uh, wag kayong sumamba maliban sa akin sabi ng Allah at sa akin lamang kayo matakot at matakot at sundin niyo lahat ng aking ipinag-utos. So pinakamalaking biyaya ng Allah ang la ilaha illallah. Pangalawa Annaha al Ito ang matibay talaga na mapanghawakan natin sa ating relihiyon. Sabi ng Allah, "Fa may bit tagut wa yu'min billah faqad lan wallahu samiyun alim." Ang sino mang iwasan niya ang lahat ng sinasamba maliban sa Allah at mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na napanghawakan niya ng matibay na pagkahawak ang relihiyon at hindi na dito mahihiwalay ito sa kamay niya. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nakakarinig at nakakaalam. At ito rin ang tinatawag na uh, pangako uh, sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala na makakamit natin ang kanyang pamam ang pamamagitan uh, pagbibigay ng pahintulot sa atin na mamagitan ang sinumang pinahintulutan ng Allah ang kapagkat natanggap natin itong la ilaha illallah pangapat na kahigtan ng la ilaha illallah annaha kalimatul haq ito ang salitang katutuhanan. ito ay ang salitang katutuhanan itong la ilaha illallah. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, illa man syahida bil haqqi wa ya'lamun. At walang kakayahan ang sinasamba bukod sa Allah na mamamagitan sa Allah para sa kaninuman maliban sa sinumang tumistigo sa katotohanan at sila ibatid nila ang katotohanan sa anuman sa na kanilang pinaniwalaan at sinaksihan. So, walang mapag mapagbibigyan na mapahintulutan na mamagitan maliban sa itong sa na sinong naniwala at sa, naniwala sa tinatawag na ito na la ilaha illallah. Panglima, ito ay ang kalima takwa. Ito ay ang salita na, na takot, na, na may, may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang, kat, ang katagang pangamba o pagkatakot. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa alzamahum kalimat takwa, wa kanu ahakka biha wa ahlaha. At pinatatag niya sa kanila ang pagsabi ng la ilaha illallah at kung saan ito ang pinakamataas na antas ng pagkatakot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang sugo ng Allah at ang mga kasamahan niya, ang mga mananamp ang mga na mga mananampalataya ay higit na ma may karapatan sa katagang ito kaysa sa mga sumasamba ng iba bukod sa Allah. So pang-anim, ito ay ang magpapapanatag sa atin sa kabilang buhay. Ha? Ang sino mabigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bagay na ito ay masasagot niya lahat ng katanungan sa mundo hanggat sa kabilang buhay. So, yung mga katanungan sa libingan, pag tinanggap mo ang la ilaha illallah, mapapadali para sa iyo ang pagsagot sa mga katanungan. Pangpito, ito ang sabil fozi bil jannah. Ito ang daan upang makamit natin ang paraiso kapag tinanggap natin ang la ilaha illallah. Pangwalo, Anna man yan lil Ito ang isa sa mga dahilan upang hindi mananatili ang tao sa impyerno habang buhay. Kaya sino man na tinanggap niya ang la ilaha illallah ay may pag-asa siyang makapasok sa paraiso at makalabas sa impyerno. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khair. Makakalabas sa impyerno ang sino man sinabi niya ang la ilaha illallah kahit na sa puso niya ay napakaliit na kabutihan. Basta nabanggit niya ang la ilaha illallah. Pangsyam, An man ha bidhalika wajha fa inna Allah yuharrimuhu nar. Subhanallah. Ang sinuman sabi ng propeta sabi ng uh, propeta sallallahu alaihi ang sino man na binigkas niya ang la ilaha illallah nang taus puso ah, para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala ay pagbabawal sa kanya ng Allah ang impyerno subhanallah ito ay hadis na mutafakun so ang sino man na tinanggap niya taus puso niyang tinanggap at sinabi ang la ilaha illallah ipagbabawal sa kanya ng Allah ang pagpasok sa impyerno ay kung ipinagbawal sa iyo na makapasok sa impyerno ano pang natitira ang pagpasok na lang sa paraiso at ang pang-sampu, wali ajliha kulikal til jin wal ins. At ang la ilaha illallah, ito ang dahilan kung bakit tayo eh nilikha. Kasi kung wala lang ang la ilaha illallah, wala sana tayo dito sa mundo. Sabi ng Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa ila Hindi ko nilikha ang mga engkanto at mga tao maliban na lamang upang ako'y kanilang sambahin. Pang-11, Wahiya sabi lo saada ti ito ang daan ng kaligayahan, kasiyahan sa mundo at sa kabilang buhay. Kaya kung gusto mo na makamit ang tunay na kaligayahan sa mundo at sa kabilang buhay, kinakailangan mong paniwalaan ang la ilaha illallah. Sabi ng Allah, Al-ladina amanu walam yalbisu imanahum ulay kalahumul amin wahum ang sinuman. Ang silang mga nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi nila hinaluan ang kanilang pananampalataya ng pagtatambal, sila yung mga taong magkakaroon ng kapanatagan at katiwasayan at kaligayahan at sila yung mga tunay na mga ginabayan. At pang-12, wahiya awwal wajibin na mukallaf Ito ang unang-unang ipinagutos sa isang naobligahan na. na. Ah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatil an-nas hatta yashhadu alla ilaha sa na ako sabi niya na labanan silang mga tao na uh, hindi sumasaksi sa kat, na walang Diyos na karapat dapat sa may maliban sa Allah pero pag sinaksihan nila ito ay ititigil ko ang pagkikipaglaban sa kanila. Ang unang utos ay ang la ilaha illallah pagka ikaw ay nasa tamang edad na inutusan ka ng sumamba sa kaisahan ng Allah obligado na siya magsala, obligado na siya magfasting at mga lahat ng utusan. Pang 13 wa hiya akhir wajib bin al mukallaf ito rin ang huling huling ipinag-utos sa isang tao na naobligahan ng isagawa lahat ng kautusan ng Allah. Kaya sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi fi nadmin ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-jannah." At ang sino man tao na huling nabigkas niya sa mundo, ay la ilaha illallah, papapasukin siya ng Allah sa paraiso. At ang panghuli na kahigtan ng la ilaha illallah, at kaimportantihan nito, ang la ilaha illallah ang dahilan kung bakit nagpadala ang Allah ng mga sugo at mga propeta. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ kami rasul wala At hindi kami nagpadala mula sa mga nauna sa iyo ng sugo, ilanuhi ilai maliban nagbigay kami ng revelasyon sa kanya. Ito ang dahilan bakit nagutos ang Allah ng mga sugo at mga propeta. Anna hu ilaha illa ana fa'budun. Na ipagutos sa mga tao na walang ibang just na karapat dapat sambahin maliban sa akin. So ang panghuli, ang dahilan kung bakit nagpadala ang Allah ng mga sugo at mga propeta upang sabihin sa mga tao ang la ilaha illallah na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang kaimportantihan mga kapatid sa isla, pala, pananampalatayang Islam. Ang la ilaha illallah ay napakahalaga para sa atin. Ito ang susi ng paraiso. Ipagbabawal sa iyo ng Allah ang imperno. Ha? mapapadala sa iyong pagpasok sa paraiso ay ito ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah. Ito ang dahilan kung bakit ipinadala ng Allah ang mga sugo at mga propeta. At pag nahuling nabigkas mo ito ng taos puso, papapasukin ka ng Allah sa paraiso. Pero tandaan niyo hindi ito ganun kadali, mabigkas, maliban, masunod mo lahat ng ipinagutos ng Allah. Huwag nating akalain na yung taong mamamatay na mapadali sa kanyang pagbigkas nito. Kasi kapag hindi mo ginawa ang lahat ng kautusan ng Allah at iniwasan lahat ng kanyang ipinagbabawal, umiwas ka sa mga pagtatambal mali sa Allah at sumamba ka lamang sa Allah at taus puso mong tinanggap na walang ibang Diyos na karapat dapat sa bayan, insya Allah, mapapandali para sa iyong pagbigkas ng la ilaha illallah bago po tayo bawian ng buhay. Naway pandaliin sa atin ng Allah ang pagbigkas ng La ilaha illallah at dapat taos puso natin itong tatanggapin upang makabit natin ang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. <tiny of music>